So, hi guys! Ngayon, ito na po yung pinakaabangan nyo. Magpaparapol po tayo ngayon ng 3 maswerteng mananalo ng tag-isang sakong bigas. So, tag 25 kilos po to bawat isa. So, tatlo pong maswerteng mananalo ngayon. So, magtatapos po siya, magpaparapol po kami sa December 22. 7 PM po ng gabi, magla-live po kami sa Facebook page at sa YouTube po. So ngayon, ano nga ba ang gagawin para makasali sa parapol na ito? Simple lang, 3 step lang ang kailangan na gawin. So, first step, i-subscribe ang YouTube channel na ito, Bicolano Waraynon, yan. Kailangan naka-subscribe po tayo. So, pagkatapos po natin mag-subscribe, i-screenshot po natin to. So, yun po yung first step. Second step, itong Facebook page na ito, yan, huwag po natin kakalimutang i-like. So, pagtapos po nating ma-like, i-screenshot din po siya. Yun po yung pangalawang step natin. Ang pangatlong step naman po natin, huwag po natin kakalimutan na i-share ang video na ito sa Facebook po natin. So, dapat makikita ko po yung 3 na yon. Ibig sabihin po, yung pinakahuli, i-share po yung video na to. Tapos, i-screenshot nyo din po yung bali 3 screenshot po ang meron tayo. Ang YouTube channel, ang Facebook page, at ang video na to na nakashare po. So, pag na-screenshot nyo na po yung 3 po na yon, i-collage po natin siya. Pagsasamahin po natin siya sa isang picture. Pagkatapos po nun, magpo-post po kami sa Facebook page na ito, Leala Alvaro Abisado. Ipo-post po namin at dun po kayo magko-comment sa 3 picture na kinulage nyo po. So, yon. Lalagyan nyo lang po siya ng buong pangalan. So, wag po tayong magdodoble-doble. Kada isang subscriber, isang comment lang po. Para hindi madoble po ang ating mananalo. So, yun lang po. Ganun lang po kadali ang ating parapol. Paalala ko nga lang po pala, dun sa pangatlong step po natin. Kahit na ikaw po yung nabunot namin, pero hindi mo po share yung mismong video po na to sa Facebook po. Kasi titignan po namin sa Facebook nyo po kung talagang share nyo po yung video po na to. So, may kita naman po namin yun. Pag hindi mo po na-share, maghahanap po kami, bubunot po ulit kami ng bagong mananalo. Yun lang po. Huwag niyo pong kakalimutan na i-share po mismo yung video na ito. Doon po sa mga lagi nakasubscribe at laging nanonood, syempre dapat huwag po kakalimutan mag-like, share, and subscribe para manalo po sa mga susunod pang parapol po namin. Kasi mas pinagtutunan po namin ng pansin doon po talaga sa mga nakasubscribe at lagi nakatutok po sa channel na to. Sa Bicolano Waraynon. So, o nga ba, paano nga pala kung malayo? So, kung malayo po, ang katumbas po ng bigas, ang katumbas po kasi ng bigas na ito ay 1,250. Kung malayo ka man po, cash na lang po papadala po namin sa inyo. So, tayo na lang po bahala mag-message po. Syempre, ang mga mananalo, lilista po namin at saka nakalive po, bubunutin po namin. So, yun lang. Huwag po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa Bicolano Waraynon para sa mga susunod pang raffle ay makasali na tayo. So, ito nga pala aking mother. Hello! Siya po yung may-ari ng channel na yan. So, huwag niyo po kakalimutan laging manood sa kanya, sa YouTube channel niya. Please like, share, and subscribe!